Hey guys, today's video mag-makeup tutorial na naman tayo. So first, we need to apply the primer from Maybelline Baby Skin Instant Pore Eraser. Ngayon, ilagay lang natin sa ating face para sa ating pagmumukha at maganda ang pagkakalagay ng foundation mamaya para hindi siya bakat-bakat yung ating foundation. Ang next natin is foundation. Ang aking foundation ay from Max Factor kulay 2V number 115. Dahil MORENA ako, yun ang kinuha ko. Kasi mahirap ako makahanap ng pantay sa aking kulay. I-blend lang natin mabuti. Next is concealer. Concealer from Revolution. Medyo mas light yung kinuha kong concealer para hindi naman masyadong maitim tingnan. At i-blend lang natin din ng i-blend para maganda ang pagkaka-blend ng foundation at concealer. Next naman natin is yung sa kilay. I-brush lang natin yung buhok ng ating kilay para maganda ang pagkaka-shape. Combine the two from collection. Pagko-combining ko yan. Inuuna ko lagi sa ilalim ng aking kilay para magandang tingnan. Tapos i-brush ko siya pataas. Para magandang pagkaka-shape ng ating kilay. Tapos, isi-shape ko na naman siya sa taas. Tapos, i-brush ko siya. Diba? Pwede na siya. Next is the Clear Brow Mascara from Collection. Isang set kasi ito. Ngayon, ilinisan na natin siya ng concealer. Now, for my Morphe color this for my skin tone. I-blend ko siya ng i-blend para magandang tignan sa ating mata. Kailangan lang natin siyang i-blend ng i-blend para magandang pagkakalagay ng sa ating mata. The next is the dark shade. Dahil dalawang kulay lang ilalagay natin sa ating mata, yung dark color, i-blend ko. I used my eyeliner from NYX. Dahil ang ating mata ay hindi pantay, kaya kailangan nating ayusin ang ating paglalagay ng eyeliner sa ating mata para mag-sharp din siya. Tingnan nyo, medyo nag-wide na yung aking mata.
Tapos, yung eyelashes ko naman, kasi nga hindi pa ako perfect na marunong maglagay ng eyelashes, kaya hindi ko siya ibibidyo. Ayan, pagkatapos nyan, i-curl ko na siya. Tapos, yung contour ko, yung kulay brown ng Revolution, ay mga blushes ng Revolution hanggang sa aking ilong. The pinky one. Blush, pero hindi masyadong makapal, konti lang. Kasi nga kukunin natin yung nude. Ayan, tapos highlighter. Lagay na natin pati sa ilong. Pagkatapos ng highlighter, kasi nakalimutan ko mag-mascara, ayan, magmamaskara na ako. And for my lipstick is from Maybelline, New York. Color, anong kulay to? Di ko alam kung anong kulay to, but basta, from Maybelline, New York. Tapos, pagka-lipstick nyo, ang cute na ng lipstick. Yan na siya. Yan na yung finished product natin. Makinis siya. Pang-tan talaga siya. Medyo yung lighting ng aking camera hindi masyadong pero pag titignan nyo naman maganda siya. Sa personal, maganda rin yan. Yan. Walang filter po yan. Wala ring ring light. Kaya ganyan ang kulay. Hope you enjoy my video tutorial at mag-suggest lang kayo kung ano yung gusto nyong i-tutorial ko sa susunod. Salamat! Bye-bye!